guys! Welcome back to my channel. So for today's video, you can see sa title natin, gagawa tayo ng Watsons haul. So siguro guys, mga 3 beses akong bumalik sa Watsons para maipon ko yung i-haul ko. So ayan, pinagsama-sama ko lang sila sa isang paper bag. And if you want to know kung ano yung mga nabili ko, just keep on watching. So, lahat ng price ng mga pinamili ko guys is nasa description box and i-check nyo na lang doon guys kung gusto nyo malaman yung presyo ng mga nabili ko. So, first is itong carrot soap ng GT Cosmetics and ito yung anti-aging and skin whitening. So, ayan, nag-switch kasi ako syempre sa cruelty-free kaya naghanap ako ng cruelty-free na sabon. So, ito yung hiyang ko ngayon is itong GT carrot soap. So, ayan, 3 na siya and makakasave ka dito ng 13 pesos. Next is ito, from GT ulit siya. And this is the GT Moisturizing Cream. Pero, sunblock siya guys. So, ito yung ginagamit kong sunblock. Pag kuwari, alam kong mabababad ako sa init. Tapos, bago ako mag-makeup, nilalagay ko to. So, ang itsura niya guys is ganito siya. Parang siyang cream na binibigay ng mga derma or mga facial. So, ayan, ganyan siya. And SPF 60 siya guys. Next is from GT again. Ito yung GT na carrot lotion naman. 4-in-1 anti-aging formula. Ito na kasi ginagamit din namin ni Mamas. Pati itong sabon. Meron din siyang SPF 60. Mahalaga kasi yun guys, 100 ml. So, ayan. So, next is itong body treats. Ito yung favorite kong pangtanggal ng mga blackheads sa ilong. So, ito yung charcoal nose pore strips nila. And feeling ko 100 pesos lang something to. Basta check nyo yung description box para makita nyo. 12 strips na siya guys. Ito yung ma-recommend ko sa inyo. Maganda kasi siya. Hindi siya yung liquid na ilalagay mo. No strips na talaga siya na didikit mo lang. Ganon. So, matatanggal na yung blackheads mo. Next is itong aking favorite na cruelty-free makeup remover. Ito yung purederm Skin Solutions Q10 Makeup Remover Cleansing Towels. Kung makikita nyo sa aking skincare routine, ewan ko 8 months ago ata yun or 7 months ago. Dati ang ginagamit ko guys is yung brown. Pero tinry ko itong Q10. Naging okay naman siya sa akin. Mas hiyang ko siya. So, ayan. Ito talaga yung talagang routine ko everyday. Next is for hair. Ito yung Life Strong Hair Fix. Naupusan na kasi ako neto. So, bumili ulit ako ng bago. Ito yung enriched with keratin and argan oil. Ito yung kapag kumari, tamad-tamad ako magsuklay. Kasi gusto ko lang kamayin. I-spray ko lang siya. Ganyan-ganyan sa buong hair ko. Tapos, ayun na. Para talagang, nagsuklay ka. Ganon. I-ano mo lang ng hair mo. Or kaya pag kumari, feeling frizzy yung hair mo, ilagay mo lang to. Ayun, okay siya. Madali siyang suklayin na. So, next guys is ito. Naubusan din ako nito. Evian Natural Mineral Water. So, sinerge ko to kung cruelty-free siya. Yes, cruelty-free siya. Must have din to pag gusto mo mga glowy-glowy yung highlighter mo. Yun, pwedeng-pwedeng nyo to ilagay after mo mag-highlighter o bago ka mag-highlighter. Next is, ito yung gustong-gusto ko i-try guys. Itong No Shine Mattifier. Ewan ko kung tama ba yung nabili ko kasi ang dami nila. Nalilito ako sa mga yun. So, parang naisip ko, ito siguro yung No Shine Mattifier. Ewan ko kung ito ba yung primer na ginagamit madalas ng mga vloggers din. So, hindi ko pa kasi na-try ito. Ito yung, ewan ko QuickFx ba ito? QuickFx ang tawag. Or basa, ganon. So, ito, tinry ko lang muna siya. Yung maliit lang yung binili ko. Update ko kayo guys kung mahihiyang ko siya or not. Next guys, is ito talaga promo kasi sa BYS. So, ayan, bumili ako ng kanilang, what do you call this? Eyeshadow palette nila. And 1,200 pesos ang price nito. So, nabili ko siya ng 700 plus. And meron na siyang kasamang ganito. Ito yung brow definition kit nila. So, ayan, 1,2 plus magkano to? 400, diba? Sobrang laking bawas na yung nabili mo. So, ayan, may promo siya, guys. Ewan ko kung hanggang ngayon, meron pa din. And, bumili na rin ako, guys, ng kanilang concealer. Kasi gusto ko nang palitan yung Maybelline Fit Me concealer ko na, syempre, hindi naman sila cruelty-free. Ang BYS Concealer Duo nila, isang stick na siya and isang liquid. So, ayan, tipid na rin siya. This is 299, so 300 pesos siya. So, ayan, I'm so happy! And lastly, guys, is ito, 20 pesos lang to. 20 pesos, 3 tissue na siya, guys. So, ayan. And lastly, guys, gusto ko ipakita sa inyo kasi bumili ako ng card ng Watsons. So, ito. Meron silang free 5,000 worth of vouchers. So, ang dami, guys. May less 10% or 20% like that. Ito yung card nila. Wait, nasa wallet ko.
Ang nakalagay dito, lifetime membership siya. So, hindi mo kailangan palit ng palit unlike ng may mga expiration date na cards. Every 200 pesos na nabibili mo is may 1 point ka na. And itong exclusive discounts on health and beauty products dahil nga dito sa vouchers. And kapag Watsons na brand yung binibili mo, 2 times yung points na makukuha mo dito. 1 point equals to 1 peso. And 5 times points on your first transaction during birthday month. So, meron ka ring benefit kapag birthday month mo. So, di ba? Swak na swak. Ewan ko, 50 pesos or 100 pesos lang ata to. So, ayan. Mag-avail kayo neto guys, lalo na pag taong Watsons kayo. So, that's it for today's video. And I hope na nag-enjoy kayo sa ating Watsons haul. And if you like this video, give this a thumbs up and comment down below kung ano yung mga suggestions sa susunod na videos ko. And if you are new to my channel, hi, I am Collette and be part of my hashtag #mermaids and be part of my mermaid family. And I'll see you in my next video. Be beautiful, be you. Bye!